StaySafe tutorial. How to register sa StaySafe.PH mobile app. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, click mo na ang subscribe button at notification bell para maging updated ka. So, na-download na natin yung StaySafe na mobile app. Pinakita natin yan sa previous video. So, this time, mag-register na tayo. So, tap ko tong Let's Start. And kailangan ko i-provide yung mobile number ko rito and yung password kung yan ay meron na akong account. Pero kung wala pa akong account, pwede ako mag-register now or pwedeng continue with Facebook. Pag tinap ko tong continue with Facebook, kung ano yung naka-login na account dun sa Facebook mobile app, yun yung ma-recognize niya. So pag tinap ko to as continue as Lulu, automatically mapupunta na ako or makakapag-login na ako sa StaySafe Mobile app gamit yung Facebook account ko. So, meron kayong dalawang option. Either gagamitin niyo yung Facebook ninyo. So, ipapakita ko rin yung pangalawang option. Like, pag tinap ko tong register now, kailangan kong i-enter dito yung mobile number ko. And check ko lang tong I agree sa terms and conditions. And pwede na ako makapag-register. So, makakapag-register tayo gamit lang yung cellphone number natin. And hintayin ko lang yung code na i-send dito sa phone ko. So, ito yung code. Meron ditong code na 970387. Dito, nag-a-ask ng gusto ba nating i-allow or i-deny yung pag-access ng StaySafe mobile apps sa mga text messages. So, sa akin, i-deny ko na lang. And na-verify na siya. So, this time, kailangan ko na mag-enter ng password. So, tap ko tong icon na parang mata para makita ko kung ano yung tinatype ko katulad niyan. So, mag-setup lang ako ng password dito. So, kailangan mag-match yung password na i-enter ko. So, takpan ko lang to and nag-match na siya. So, tap ko na tong continue. Yung code name, para tong username. Pwedeng nickname, kahit ano, basta gusto nyo kung ano yung code name na tawag sa inyo. And dito sa code name, sabi rito, please do not disclose your full name. Ibig sabihin, wag natin ilagay yung totoong full name natin dito. So, pwedeng nickname nga. So, ito yung sample ng code name. So, tap ko na tong continue. And dito, meron kasing photo, take a selfie. Pero tingnan natin kung pwedeng i-skip. Pero sa inyo, kung gusto nyo mag-upload ng photo, tap nyo lang to. And pwede na kayong mag-capture gamit yung camera. Or kung may photo kayo sa na nakasave sa phone nyo, pwede yung select photo from gallery. So sa akin, skip ko to. And for security, please register your PIN code that will be used to confirm every transaction. So yung PIN code, isi-set up natin to. Mahalaga na hindi natin makalimutan kung ano yung PIN code na ilalagay natin dito. So, check ko na to pagka-enter yung PIN code. So, enter ko lang siya ulit. Dapat mag-match siya. And tap ko na tong check. Your PIN was successfully registered. So, continue to my account. So, dito, pwede rin natin i-report yung health condition natin para malaman kung safe tayo. So, lagay ko lang dito yung age ko and yung gender. So dito na-exit nga pala ako. So, pag na-exit ako, balik na lang ako. So, enter ko yung PIN code ko. Yun na yung magsisilbing password ko dito. And dito tayo na-stop kanina. So, kung mapapansin nyo, hindi pa tayo nag-enter kahit kailan ng full name natin. So, yung age lagay natin dito, and then gender naman. So, may common symptoms ba tayo? So, wala tayo nito. Pero kung meron naman kayong symptoms na ganito, mas magandang ilagay nyo na din. Total, hindi na malalaman yung full name ninyo dito. Instead, makakatulong pa kayo para malaman kung meron ba sa area na may COVID ba or wala. Itetest natin kung malalaman natin by using this StaySafe.PH na mobile app. So, wala ako ng common symptoms. Some patient also may have fatigue, aches, runny nose. So, wala tayo niyan. So, none of the above. Save na natin to. And ito yung privacy policy niya. Pwede nyo itong basahin. And once na mabasa nyo na to, tap nyo na yung accept. And ito na yung loob ng StaySafe.PH mobile app. Merong homepage, may scan QR, may settings din. Ito yung information na pin-provide natin kanina. Meron ding emergency hotline numbers kung saan pwede tayong tumawag, especially related sa COVID-19. So, pwede tayong mag-scan. We will access your camera to scan StaySafe QR code. No pictures or videos will be recorded. So, sa mga next video, gagamitin natin yan or ipapakita natin yan. And ito yung homepage. So, meron ditong COVID-19 na updates. Ito yung cases sa bansa natin and also worldwide cases din ng COVID. And iisa-isahin natin itong mga features na to dito sa next video. So, click nyo na to know more about StaySafe.PH. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And see you sa next video na to. Bye-bye!